mga sekretong bisa ng luya. Ang luya ay isa sa pinakamaswerteng halaman na ng pungsoy at ito ay kabilang sa enerhiya ng kan. At ang luya po ay isang water element. Maaari natin gamitin ang luya sa iba't ibang paraan. May mga ritual na maaaring gawin para makatulong ito sa atin. Ang bidyong ito ay tatalakay po sa sekretong bisa ng luya. Para po doon sa hindi nakakaalam, maaari ninyong gawin ang ritual na ito para po tayo ay makaakit ng swerte. Mabisa po ang luya para po doon sa mga tao na mayroong mahinang spirit essence o mahina ang kanilang life force. Malalaman niyo po kung mahina ang mga ito kung kayo po ay nawawala ng focus, madaling kapitan ng sakit, at kapag ganito po ang sitwasyon na kayo ay mayroong mahinang spirit essence o mahina ang inyong life force, maaari po kayong maapektuhan ng mga negative energies mula sa labas. Maging sa mga taong mayroong galit sa inyo, so ang lahat ng mga negative words ay maaaring makaapekto sa inyo. So mahalaga po na magkaroon tayo ng proteksyon, maaari natin gamitin ang luya. At ngayong paparating na eclipse, maaari po natin gamitin ang mga ritual na ito para mabigyan tayo ng proteksyon. At ang luya po ay mayroong pong healing properties para po sa health at ganun din sa ating mga wealth. At kung nasubukan nyo na na maglagay ng mga money plants sa inyong tahanan, ngunit hindi niyo ramdam ang dulot ng mga inalagay ninyong money plant, kinakailangan nyo pong gumamit ng luya. Sapagat ang luya po ay mayroong powerful energies na maaaring makadissolve o makaaring makatulong sa atin para mabigyan ng lakas ang ating mga money plant. Sapagat kinakailangan po natin i-activate ang mga pampaswerte na meron tayo. Ang luya ay ginagamit po at isa ito sa mga healing herbs na makakatulong sa atin. Narito po, tatalakayin po natin ang iba't ibang ritual at maaari natin magamit ang sekretong bisa ng luya. Pakatandaan po natin ang video ito ay para lamang po sa naniniwala sa pungsul at sa pampaswerte. At huwag pong kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-share nyo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Ginger Wealth Ritual Para po makaakit tayo ng swerte sa pera at madagdagan ang ating mga wealth, ganon din ang pagbibigay ng proteksyon laban sa mga negative energies na maaaring makaapekto sa ating mga wealth. Mahalaga po na meron tayong ginger wealth ritual sa ating tahanan. Ito po ay pinaniniwalaan ng pungsuy na nagdudulot ng swerte sa mga taong gumagawa nito sabagat ito po ay mayroong powerful energies na maaaring magbigay ng healing sa ating wealth at ganun din sa ating mga sarili. Unang-una po kumuha ng luya. Dapat po ang luya na gagamitin buo. Hindi baling maliit ang luya basta po buo walang bawas. At kumuha po kayo ng red ribbon, tatlong kutsara ng bigas, at yung paglalagyan po natin, pwedeng mangkok, tupperware, o anong, kung ano mo po lalagyan na meron kayo, nakasya po ang luya at ang luya po ay pahiga. Ilagay ang tatlong kutsara ng bigas, ipatong ang luya, at itatago nyo po yan sa inyong kusina. Kung ang tahanan ninyo ay magkasama ang kusina at living room, pwede pong ilagayan sa living room, itahago ninyo. At wag pong tatakpan yan. Itatabi nyo lang po ang luya dyan hanggang matuyo. Para po mapanatili ang mga swerte sa atin. At para po doon sa mga nahihirapan sa kanilang kapirahan maaaring may mga negative energies na nagdudulot na nga malas kaya nagkakaroon ng kahirapan sa ating mga wealth. Makakatulong po ang paglalagay ng luya. Kinakailangan po itago nyo po ang luya ninyo at huwag nyo hanggang matuyo yan, hindi nyo po yan aalisin. Diyan lamang po yan. Kahit matapos na ang isang taon at nandyan pa ang luya, natuyo lang siya, Indikasyon po yun na maganda ang enerhiya ng tahanan na natirahan ninyo. Sapagat meron pong pangyayari na ang luyang natuyo ay nawalan po ng laman, balat na lang. So, ibig sabihin kapag gano'n na nangyari, may negative energies sa tahanan. Kapag gano'n, nagkakaroon po ng kahirapan sa kanilang wealth. Or nagkakaroon sila ng wealth ngunit nauubos. Marami po nga na idudulot ang luya sa atin. Maaari itong maging indikasyon kung anong meron sa ating tahanan at maaari itong makatulong sa atin. Ang susunod na ritual po, ginger talisman. Ang ginger talisman po ay maaari natin gamitin para po tayo ay makaakit ng swerte. Lalong-lalo na po kung kayo ay mahilig tumaya o mahilig magsugal. Sapagkat kapag tayo ay tataya, maaari tayong makasalubong ng mga nagdudulot ng kamalasan at magdudulot po yan ng pagkatalo sa atin. So ganun din po sa mga taong mahilig mag-travel o ang kanilang trabaho ay may kinalaman sa travel para po magkaroon kayo ng proteksyon at makaiwas din sa kamalasan. Ito po ang gagawin. Kumuha kayo ng luya, patuyuin niyo po talian ng red ribbon at ilagay sa ating mga bag or sa ating mga wallet. Ilalagay po natin yan sa lalagyan. So kung meron tayong maliit na lalagyan, ilagay natin yung luya na may taling red ribbon at ilagay sa bag. Sasamahan natin yan ng 20 pesos na coins. 20 pesos na coins po ang gagamitin natin buo, isang piraso lang. Isama natin, ilagay sa ating bag para po sa mga nagsusugal. Makakatulong po yan na makapagbigay ng proteksyon sa atin at makakaakit yan ng swerte para tayo ay manalo. Huwag kakalimutan na ang ating mga ginger talisma na nasa ating bag ay huwag pong tatanggalin kung hindi naman kinakailangan. Sapagkat sa tuwing tinatanggal natin yan, nagbabago po ang enerhiya na naidudulot na niyan para sa atin. Kahit yan po ay tuyo na. Powerful po yan. At yan po ay bawal ninyong ipakita kahit kanino. Susunod na ritual. Kung kayo po ay nahihirapang matulog, nagkakaroon ng masamang panaginip, o kung ano mga ang ah, nagdudulot sa inyo ng nightmares, maaari nyo pong gamitin ang luya bilang katumbas ng dream catcher. So kung wala po kayong dream catcher, pwede pong maglagay ng luya. Ito po ang gagawin. Kumuha ng luya, ilagay sa ilalim ng una ninyo bago kayo matulog. Ito po ay magbibigay ng proteksyon sa inyo laban po sa mga bad dreams o sa mga nightmares. At umaakit po yan ng swerte sa pera. Kapag naglalagay po tayo ng luya sa ilalim ng una natin, hindi lamang po yan ang bibigay ng proteksyon at ang nag-aalis ng mga bad dreams sa atin, umaakit po yan ng swerte para sa atin. Ginger Wealth Enhancer Dito po magagamit natin ang aluya para po doon sa mga merong money plant at o merong mga lucky charms o mga pampaswerte sa tahanan na hindi ramdam ang dulot na swerte. So dito po, ganito po ang ating gagawin. Kaya hindi tumatalab ang mga pampaswerte na inilagay natin, particular na ang mga money plant, sapagkat kinakailangan po natin i-activate yan. Kung misan po tayo ay nagmamantra para po mabuhay ang enerhiya na nasa halaman, ang ibig ko sabihin, wealth energies na nasa halaman, sapagkat ang halaman po ay buhay po talaga yan. Ngunit kinakailangan po natin i-activate ang wealth energies na nananjan sa halaman natin. Para po doon sa marunong magmantra, madali lamang sa kanilang gisingin. Ang wealth energies na nasa halaman o nasa mga money plant, sapagat sila ay marunong. Ngunit para po doon sa hindi nagmamantra, pwede tayong gumamit ng luya para po ma-activate natin ang mga pampaswerteng halaman na meron tayo. Partikular po ang halamang Pachira aquatica o yung money plant na tinatawag. Maaari po natin samahan ng luya ang halaman na yan o ang money plant na yan. Maglagay po kayo ng luya kasama ng money plant na yan sa paso at talian ng red ribbon kasama ang luya. Hayaan na tumubo ang luya kasama ang ating mga money plant. Makikita niyo ang ng dulot niyan at madali nating makakamit ang ni ninanais natin. Ilagay po 'yan sa ating southeast area. Tandaan po mabuti ang ating luya ay kabilang po sa water element at malaki ang ng maidudulot niyan sa ating wealth area. Kaya't ang paglalagay natin sa ating money plant na luya, isama po sa paso ng ating money plant, magdudulot po yan ng malaking swerte para sa atin. At huwag kakalimutan, huwag ilalayo sa ating tahanan ang mga money plant na meron tayo. Ilagay po yan sa ating southeast. Pwede po natin ilagay ang ating money plant, sa labas ng ating tahanan. Ngunit dapat po malapit sa ating pintuan o sa ating bintana. Huwag ilalayo o huwag ilalabas ng gate. Kailangan po malapit sa atin at tama po ang area na pinaglalagyan para po mapakinabangan natin ang swerte ng dulot niya. Ang ginger o luya ay isa sa pinakamabisang wealth enhancer at mayroong powerful energies na maaaring magbigay ng proteksyon at umakit ng swerte para sa atin. Ngunit, pakatandaan pong mabuti, kahit anong dami ng pampaswerte o anumang ritual ang ginagawa natin sa ating tahanan, kapag ito ay hindi natin nailagay sa tamang lugar, wala pong epekto ang mga pampaswerte na meron tayo. Ganon din po ang maling pinaglalagyan kapag ito ay nailagay mo sa maling area o sa area na hindi siya dapat na andyan, ang nangyayari po ay napapahina ang area. So hindi ito nakagdudulot ng swerte, bagkos, nagdudulot ito ng kahinaan. Maikukumpara po ito sa imbis na dumami ang customer, lalo pong nawala. Mahalaga po na ilagay natin sa tamang pinaglalagyan at sa mga susunod na video ko, tatalakayin ko po ang mga money plant na hindi dapat ninyo pinagsasama-sama. Hindi po lahat ng money plant ay pwede natin pagtabi-tabihin at pwede natin pagsamasamahin. Sapagkat mayroon po silang tamang area na kapag nailagay natin doon, aakit yan ng swerte para sa atin. Ngunit kapag nailagay natin sa hindi dapat paglagyan, pahihinain ng ating money plant ang area. Magdudulot po yan ng depleting energies at imbis na tayo ay suwertehin, magdudulot yan ng kahinaan para sa area at magdudulot po yan ng kamalasan sa atin. So mahalaga po na alam natin para po rin ito doon sa, sa nagtatanong po na kung bakit hindi tumatalab ang mga pampaswerte na meron sila. Sa susunod na video ko, tatalakayin ko po kung ano-ano yung mga money plant na hindi pwedeng pagsamahin sapagkat nagdudulot po ng kamalasan dahil napapahina po ang area. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood, sa lahat po ng nag-subscribe, salamat po at sa lahat po na nagtiwala. Maraming maraming salamat po sa inyo.